Hello guys! So mag-unboxing video tayo. Pero na-open ko na siya. Kunwari hindi ko pa na-open. Unboxing video nga eh! Ano ba yan eh? Papakita ko nga eh. So, para sa mga hindi nakakaalam, alam niyo ba yung site na vinci.ph? Hindi ako sponsor, okay? Masyado pa akong bago para magkaroon ng sponsor. Pero pwede din naman kung gusto ng iba. Hello! Hi! Nakasale sila ngayon. So, bumili ako. Yung dating 2K, almost 2K, naging mga 900 na lang. So, ako bumili ako kasi alam mo na, I saw the opportunity. It's cash on delivery and free shipping. Of course, you gotta take advantage of that. It's Christmas. It's almost Christmas, okay? So, nagpadala siya ng LBC. Pinadala siya ng LBC. And, to Christine Redonia, Vinci Philippines, whatever. And ito siya. Ito yung painting na kinuha. Ayan. Hindi niyo man kita. Ayan. Yan yung painting na kinuha ko. Meron pang ako nakita, mas gusto ko yung rural. Kaso, wala na bes. Nabili ko na. Na-order ko na. So, ayun. Wala ang aking mga scissor na yun kasi nga, nawala siya. What stupid. Wow, English is the best. Normally, nire-rip ko siya. Pero pag binili ko, hindi. It's not a gift. Hindi kasi siya gift para sa akin. Kaya, dapat pag open ko, with care talaga. Diba? Ayan na. Okay. And ta-da! Oh, wow. Oh. Look. So, meron siyang mga numbers na binigay. Ganyan yung kulay niya. Tapos, meron ding 1, 2, 3 na brush na binigay. Alam mo, wala rin naman nangyayari, oh. Pero, you know, para makita nyo naman. Tatlo yan. Ayun, oh. Tatlo. Yung isa manipis, yung isa medyo manipis, yung isa makapal. Tapos ito siya, cloth siya. It's a cloth. And there will be numbers in it. And, yep, there is numbers. Yep, very small numbers. It's like a map, some sort. Meron siyang tatak na Vinci PH. So, ngayon sem break, binili. November 1 ng aking deadline. I have to do this. I mean, I have to do other things, but I can do this today. I think. Do I do it today? I can do it tomorrow. Basta. Ang halaga. Importante. O, diba? Ay, gusto ko na magsimula. Ang raming mga numbers. O, yan yung 8. Ay, gusto ko tong tapusin, actually. So, kung gusto niyo makita yung progress ko dito sa Vinci PH na to, comment down below. Yes or no. Pag yes, edi magpo-post ako kung ano yung progress ko na. Kung no, edi wow. Malay mo, i-post ko pa rin kahit nag-no kayo. Basta ko ano naman yung nasa picture, yun lang naman yung nandun eh. Gagawin ko na siya ngayon kasi gusto ko siya. Gusto ko. Deadline ko na yung November 1 eh. Kahit na may thesis pa kami, pero kasi alam mo yun, you need to have fun, okay? For me, this is fun and I like fun things and this is fun. So yes, fun! Thank you very much. Bye-bye!